Kaloon yun. Buta na diraon. Ngayon lagi na, wali lagi nakita. Basta batay bitaw niya. Naamig katuan sa una na nagkonsentro mo sa unang hawak. Katuwa dito yung bato. Dari ka na hari buhangin. Dari ka na buhangin. Pero doon ka dito, kita kayo ka. Bird hindi mo nga. Kita lagi ka. Huwag kayo malukit ka ron. Tapos na ako. Kami kayo magugnaw. Mama, dapat sila na. Kasi mag-lobat ko niya. Hindi na ito matual. Ayan sapat siya. Dali siya, saglit. Yan mo lang, ano yun muna ako.